back to our YouTube channel. Kung bago pa lang, mag-subscribe ka na. So, dahil wala tayong jelly cubes, first time siya guys. Meron kaming nakita ni Rian, ganito siya. Kung may mga bago kayong gamit, katulad ng TV, ganyan, may mga ganito sila. Aircon, ganyan, ilaw. So guys, nagpagawa din si Rian. Ganito yung gagawin niyo. Buguntingin niyo lang siya ng ganito para magmukha siyang jelly cubes, guys. So, mag-start na tayo. Gunting-guntingin na natin. Ganyan sila. Diba? Improvise. Then, mag-paint na tayo. Please give this video a big thumbs up and don't forget to subscribe to our YouTube channel. So yun lang guys, bye! Thank you for watching. Sana na-inspire kayo kung ano ating DIY jelly food. So yun lang.